Want baby smooth, glowing skin? You only need these two things and you need probably already have them. Aloe vera gel, 1 tablespoon is an effective agent to reducing itchy, dry skin, moisturizing, smooth the appearance of your skin. Castor oil, 1 teaspoon. Maganda ang benepisyo nito para sa balat natin. At optional, pag wala pong castor oil, pwedeng gumamit ng jojoba oil, avocado, argan at grapeseed oil na maganda rin to para sa balat natin. Gently exfoliation, improve skin hydration, detoxifying impurities. Kung ramdam mo ang pangangati sa iyong balat, maganda tong ating ginawa na magbibigay lambot at makinis. Bukod pa dyan, minimaintain nito ang lack of moisture na makakatulong siya sa pangangati ng balat at binabalik sa moisture na hindi basta nagdadry. Para sa pangangati ng ating balat, maganda ito gamitin at ibabad lamang ng 5 minutes. Tumutulong itong sabon. Sabay na rin itong bigay moisture ng ating ginawa. Araw-araw lamang gamitin hanggang maging moisture ang ating balat. Thanks for watching, guys!